Hi super viewer, welcome back to our channel. For today's video, we are going to make dish plants. So ayan, so pumili ako ng mga plants, ayan, asparagus something yata to ang pangalan. Tapos ito, hindi ko alam ang tawag, it's mini something. And then ito, ayan, alam niyo kung anong tawag, mag-comment down below kayo kung anong tawag dyan. And then, mushroom na design. So, it's Christmas time. So, pine cones na kinuha lang namin sa labas. And then, stone na kinuha ko rin yata sa labas to. And then, yung bowl ko is, dati meron ako niyan. Kaya lang, namatay na yung halaman. So, ni-recycle ko siya. Ayan. So, ito yung mga gagamitin natin. Siyempre, lupa. Kailangan din natin. Ayan. So, as you can see, ayan lang yung mga materials natin na gagamitin. So, yung procedure natin, super easy lang mga kapatid. Ayan. So, yung bowl lang natin, lalagyan lang muna natin ng stone. Ayan, stone para, kasi walang butas yung bowl natin eh. So, para yung pinaka pang-air niya. Pang-air? Ano ba tawag doon? Basta may tawag doon. Ayan, so ilagay lang natin yung mga stones. Ayan. Pagkatapos, natin ilagay yung mga stones. Mag-subscribe na rin kayo sa channel ko kung hindi pa kayo nakasubscribe. Ganun. And then, after nun, is, syempre, yung lupa, lagay natin after ng stone. Ayan. So, lupa naman. Ayan. So, super shout out nga pala sa inyong lahat dyan na nanonood ngayon. Ayan. So, lagay na natin yung lupa. Just continue the lupa. The lupa, ayan. Tapos, ilagay lang natin yung mga halaman. Tanggalin lang natin. So, yung ginawa ko dito, hindi ko na tinanggal yung lupa. Dinagdagan ko na lang siya. Tapos, binaon-baon. Ganon, binaon. So, keep on watching, guys. Nauuso talaga itong mga planting na to, yung mga plantito na sinasabi nila. So, it's very, therapeutic ang pagtatanim. Ayan. So, maganda yung gawin as alternative na hindi lang puro computer. Ayan. Pwede rin kayo magtanim-tanim, nakaka-relax siya. Ayan. So, isip lang kayo ng mga plants na gusto niyo yung gawin sa dish plants na tinatawag. Ayan. So, eto na. Magde-decorate na tayo after nito. So, here we have our dish plants. Ayan. So, Christmas edition siya. Ayan, may Christmas edition pa ako nun. So, yung pine cones, ipapang-decorate lang natin siya. Ganyan. So, lalagay natin sa gilid. Ikaw na bahalang mag-arty-arty. Ganyan. Pwede ka rin bumili ng Santa Claus or actually, kung medyo malaki yung yung bowl, pwede rin naman, maglagay ng candles. Meron mga nabibiling LED lights lang, diba? Ayan. Tapos yung mushroom, cute siya. Ayan, red din. Ayan, ang cute. So, lalagay din natin siya sa gilid. Ayan. So, nga pala, thank you so much sa ating mga super members. Ayan, piniflex ko yung mga channels nila. And if you want to join to our channel for as low as 25 pesos, guys, you can join and enjoy our perks like the emojis and special character, ganyan. Ayun lang. So, that's it. So, yay! So, ito na yung finished product natin. Very simple, very easy. Ayan. So,
that's it for today. This is our dish plans. Ayan, sana nagustuhan nyo guys. Happy holidays sa inyong lahat. Bye for now!